What's up guys? It's Pao and welcome back to my channel. So ngayon, dahil wala na kami magawa, ang gagawin namin is magsa-speed eating challenge kami. So bagong-bago yung challenge na to. And nagpa-follow ako sa Instagram nung nasa Bora kami. So ano yun? Speed eating or spicy what? Noodles. Spicy noodle. Mas marami nag-vote sa spicy noodles, so ginawa namin yun doon. Pero sobrang fail, kaya hindi na namin pinost. Tapos, kasama ko rin ngayon si Gian, tsaka si Daniel. And wala yung dalawa kasi nasa kabilang bahay sila. Tapos, yung mga kakainin namin is nandito na sa isang plate lang. Pero per round namin siya gagawin. Let's get started. For the first round, ang gagawin mo na first round is yung apple. Wait lang! Dapat ba hawak na? Okay, please. 1, 2, 3. Kinakabahan ako. 1, 2, 3, go! Ang hirap! Gaya? Bakit? First pa lang Apple, pumupunta sa ilong ko. Pakita mo. Ayan. Meron pa! Alam yung apple punta sa ilong ko. Wala na. Okay. Sige. So, sa first round, nanalo si Gian. Baka talaga, Gian? Okay. For the second round, blueberry muna. Ito, blueberry. Ano flavor? Cheesecake. Blueberry. Cheesecake nga. Blueberry. Blueberry yung pangalan nung biscuit. Okay. 1, 2, 3, go. Ang hirap. Panalo agad ko lagi. Wala kang nalawa. Bilis! Dapat tayo dalaw na lang. Kasama yung gutom na lang kumain ko yan. Tapos na ako! Ano ba yan? Pakita nila. Ha? Hindi ko na. Nasa ilong ko pa rin yung apple. Tapos na ako.
Hindi nyo yung Dapat tayong dalawa na lang naglaban. Hindi naman natin parehong talo tayo dito eh. Ano next? Ayoko to. Sa second round, si Gian po ulit. Second pa lang, si Gian ulit yung nanalo. At para sa third round, hindi na po siya kasali. Ano ba yan? Third round, macaroons. Ang hirap kaya nguyain yan. 3, 2, 1. Bakit mahawak? Ayun! Ang dami ulit. Okay, 1, 2, 3, go! Mo? Ayoko. Bigla na, ikaw na panalo. Gusto mo yan? Ayoko. It's not fair! Kaya na panalo. Isa panalo eh. Tanggol. Hindi ko na malunok. Mamaya yung sampalok. Mahirapan tayo dito. Ay, basta ba naman to? Saan ko yung sampalok? Saan na naman pa ako? Ako naman. Ang daya mo eh. Okay! Ano? Sino nanalo? Ako! So, ang score, 2-1, 0. Keep up tayo dyan. Okay, next. Busog na ako. Ang sakit na ng pangako. Yung chips. Not Ano? Ilang piraso? Ilang piraso dito? So, 5 pieces. Anong sa akin? Ano? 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 Sa akin? 500? Uy! Dapat hindi ako tapos yan! Lugi! Okay. 1, 2, 3, go! Papaluga mo! Ah! 500 na, kasama resibo. Kaya na ang babayan. Uy! iPhone! iPhone daw ang price. Oh. Sinino yun ah. Tapos na ako. Bracelet sa mo din, lumuya. Tapos na ako. Ano na? Busog na ako. Ano eh? Ano na yung 500 yan? Di na ako sanay kumain ng madami. Eh, di siya ulit. Go na. So, si Gian ulit. No. Ano score? 3, 1, 0. Next. Chocnut. Pakarnadis dyan. 1, 1, 2, 3, go. Ayaw ko ba bukas? The heck? Look, bilis. Ang stick niya. Hirap may braces ako. Tapos. Tapos na ako. Hindi ako sali. Joke lang. Ano kayo dalawa? Ha? Nauna ako. Ang daya. Nauna nga ako. Doon nga kasi tumingin, hindi sa akin. Ano ba yan? Ah! Okay kasi yung mabilisan. Lugi nga eh. Mabilis talaga to kumain. Ito din. Game. Busog na ako. Ayoko na. Busog na ako. Next! Ayoko na. Ang score ulit is 4, 1, 0. Fudgy bar,
So, tig-half kami. So, start. 1, 2, 3, go. Malaga ka naman kasi yan ang request ko. Ako na. Ayoko na rin eh. Busog na ako. Ako ba? Tapos na ako. Sarap. Okay, sa'yo na muna yung points. Tapos ka na rin. Si Gian ulit. Ano na kaya? Last Score, city, 5. pantalo ako. Kinakain niyo, isa-isa lang. 5. 5, 1, 0. 0. Kami, ang mga ba? For the second to the last round naman is fries. So, tig 5 din kaming fries. 3, 2, 1. Hello, oo nga, mas maliit yung kay Gian. In 3, 2, 1, go! Tagal kay Gian. Tagal niya kasi. O, tatlo yun. Okay. Focus. Hindi lang, haba lang ako eh. Nape-pressure kasi kayo. Joke. Tapos na ako. Sali ako. Oh, yeah. So, si Gian ulit yung panalo for this round. Hindi ko na nanguyan na maayos. Hindi ko na-enjoy yung fries. Last round. Ito na Daniel! Sampalo. Dati Oo, lang. kumakain sa mga Hindi ako marunong kumain. Oh, bakit niyo binubuksan? Ako nga binubuksan. Last round, Hindi ko sampalo. masusuka ako. Score ulit is Ang parisawa yan. 6-1-0. Hindi ako Game. 1, 2, 3, go. Sige lang guys, mauna na kayo. Uy, ang hirap buksan. Uy, hindi ko mabuksan. Wala siyang tae. Baliw. Ay, walang mananalo sa inyo dyan. Ayoko. Parang tayo ni Cookie. Busin nyo yan. Ayoko na. Sige, ikaw na manalo dyan. Bakit ang pangit na ng lasa? Kaya nga eh. Ayoko na. Ang malilitan. Ako? Sige na, ikaw na panalo. Sige na, ako na walang score. Nakakasuka. Ayoko na. Walang stop. Hindi na nakakain mo to? Hindi nga. Bakit di naman ganito lang sa dati? Matagal lang itong nasa rin kasi. Nilagyan na lang yung ice cream. Ano ba yan? Walang nanalo. So, halata naman kung sino nanalo. Simula pa lang. And, ang nanalo ay si Gia. Ang prize niya, ito. So, hindi na namin naubos yung sampalok kasi Si Cookie ayaw ko nag-aan. talaga. This is for me. Hindi, wow. Para sa ulam yun. Oo ah. Pakita natin si Cookie. Akin na to. Akin na to? Nanalo ko ba? Nanalo ako. Cookie! Cookie!
Ito naman next. Uy! Ayaw pa. Okay, girl. And that's it for today, guys. I hope na-enjoy niyo No, yung no, no. video. And hindi namin alam kung nag-enjoy kami sa mga kinain namin. And if meron pa kayong ibang suggestions for vlog content, please comment it down below. Kasi hindi ko na alam kung anong i-content ko Akin pa. na to. Comment lang kung ano masasuggest nyo. Bukod sa travel vlogs and challenge. So, ayun. Don't forget to like and subscribe. Bye! Bye-bye! Bye-bye! Gawin mo yung ganun-ganun